this video, mag-unboxing po tayo ng galing Shoppee. Ayan. Ito yung pinakahuli kong order, pero ito pa yung unang dumating. Excited na ako. Ayan, shoutout sa Team Bait. Ayan, mag-unboxing na ako. Kaya, hirap na hirap ako dito dahil lobat ng cellphone. Tsaka madali ang unboxing lang to dahil habang wala si Doc. Ayan, habang walang pasyente. Kaya, lobat. Kaya dito tayo mag-unboxing dahil dito lang may kapsakan. Ayan. Excited na ako. Ayan siya. Ayan na guys, open na natin. Ayan. Diba? Excited lang. Gamitin na lang. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up all my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me, well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really want you, but I can control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. Dito isa kami ng pamangkin. Kasi kami dalawa sa akin. Ito yung isa, ito yung new ng, ito yung bago ng Sunisa. Ayan, ang ganda ng lalagyan. Ayan o. Tapos ito yung isa. Parang same lang. Lakas na kalagay ko. Maling video na ako. Kaya sinisabihin ko sa mga ito yung laman niya. Ayan, yung laman niya. Yung foam niya. Yung foam. Tapos, ayan. Ito yung wala. Ay, yung foam. Ayan. Tapos, ito yung BB cream. CC cream. Baling kulay. Ayan. Ayan guys, tapos na tayo mag-unboxing ng Sunisa product. Ayan. Ngayon, tatry naman natin siya. Ito yun. Try natin kung maganda. Kung takpan yung aking, ayan yung mga itim. Yung pinag-anuhan ng pimple. Pero unti na lang yan dahil ng pimple lang ako. Diba? Maano kasi yung against the light. Ayan yun na. I-vlog ko na lang ulit sa susunod. Ayan, gagamitin natin yung sponge niya, yung foam. Ayan. Bilisan natin habang wala pang tao. Nastop ako kanina dahil may nag-inquire ang tagal. Wait lang, kuha akong salamin. Ayan. Ito yung salamin namin. Ngipin. Diba? Lagay natin dito para makita ko yung sarili. Try na natin siya. Kainin eh. Hindi pala. Lalagay sa pa. Ayan.
Dapat dito pala muna sa taas. Hatiin muna natin para tignan natin kung maganda. Yung kilay ko nalagyan. Sabi nila, diba, pag nilagay na na-apply sa mukha, dapat pataas. Para hindi sag ang ha. Excited ako maglagay. Sige natin ang ganda nga. Paano yung makita yung before and after? Ito yung wala pa. Ito yung wala pa. Ito yung meron na. Parehas na. Filter kasi. Wait lang guys, diba? Hirap na hirap ako sa buhay. Kasi lobat yung cellphone ko eh. Kasi kitang gamitin. Ayan. Ah, diba? Ito yung wala pa. Diba? May mga, ayan, peklat. Kasi ito yung nalagyan na. O, diba? Ang ganda. O, diba? Lata. Wait. O, ayan. Tapos ito yung meron. Diba? Ang ganda. Ayan. Diba? Ayan, mula dito yung lagay ko. Dito. Dito. Ito yung iniwan ko. Diba ang ganda? Dapat pati liig lagyan para maputi din. Ayan. Pantay natin. Ano pa po yung maganda? Yung iba dyan, may galit sa akin. Matay ka sa galit. Matay ka sa ingit. Bahala ka sa buhay mo. Kaya siya filter lang daw. Hindi siya nga napipilter eh. Ganun pa rin. Diba? Hindi makamove on dyan. Move on na. Ikaw lang papahirap sa sarili mo. Kakamatay mo yan. Try lang. Maraming tao sa lahat. Baby hair ko. Tubo. Sana ko baby. Guys, hindi naman ako maldita eh. Kaso, yun ang aaway sa akin. Ano yung ilang years na ikaw isisihin sa ay! Wala. Sobrang sa kasi dapat pag ganyan. Ito sinuportahan. Ayun nga. Hawakan nyo nga. Baka kasi malobat eh. Dito may mga itim din ako dito. Ayun, yung kwento ko, hindi ko na natapos. Bala kayo dyan. Hindi, joke lang. Mahugot lang. Ayan. Diba ang puti? Parang puti naman masyado. Tingnan ko sa salamin. Sa salamin, hindi naman. Camera lang. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong, thought it can't go in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting. Dito, hindi. Sa salamin, hindi. Sa camera ko lang masyadong maputi. Ayan, nalagyan natin dito pag hindi pantay.
Diba, akala mo may date, nag-makeup pa. Wala makadate. Kaya lang ako bumili nito dahil may party kami. Christmas party. Donate ko lang ako. Siyempre, hindi ko tayo party, dapat mukha naman tayong tao. Diba? Kahit hayop tayo. Minsan maging tao tayo. Ayan, bagting na naman yung simbahan. Ingay. Ay guys, ito na. Diba? Ganda. Ang puti. Sa camera lang yan. Hanap tayo ng tunay na kulay. Ayan. Turo ko kayo sa aking maliit na clinic. Kaya si Doc gusto nyo nang palayasin yung katabi namin dito para siya na daw yung upa para ma-extend na yung clinic. Di ba? Nangyabang ng ampo. Ng boss ko. Ayan. Okay na ba? Okay guys, shout out sa lahat ng nandito sa aking premieres. Shout out sa Team Bait, Team Buddies. Kaso ngayon wala pang Team Buddies. Pahinga. Sa Team Active. Ayun lang, wala na akong ibang GC dahil sa dalawang GC hindi na ako halos makapag-support. Kaya isa-isa lang muna. Okay guys, dala-dalawa. Okay guys, salamat sa panonood sa aking premiere sa lahat. Developer. Salamat sa support. Sa panonood, diba? Walang kalapit-lapuri. Bye! Thank you for watching. Yan, kung gusto nyo magpa-dental, punta lang kayo dito. Message nyo lang po ako. Nandito lang ako sa secret.